YouTube channel. So for today's video guys, pupunta kami ng dagat. Maliligo kami doon. So ayan, nagpo-prepare na si ate ng mga dadalhin namin, mga pagkain. Kasi mamaya gugutomin kami doon sa dagat. Kakain na lang kami doon. So ayan guys, update ko kayo mamaya guys. So ayan guys, papunta na kami ng dagat. Dala-dala akong tubig. Yan, nandun sila sa huli. Yan. Yan, papunta na tayo ng dagat. Malapit lang naman dito yung dagat guys. Diyan lang oh, diyan lang. Basta malapit lang. Malapit lang. Doon sila sa huli. Iniwan ko sila. Sayang sila guys. Aya. Dala-dala siyang bag. Mamaligya siya herbal. Yan. Bilis. So ayan, mamaya na lang. Update ko na lang kayo later. Bye! So ayan guys, nandito na kami sa dagat. So excited na akong maligo. Lagyan ni di mainit. Ngayon, hindi mainit. Makulimlim ang panahon. Saan tayo dadaan? Dito. Andun niya yung ibong. Marami palang maliligo din dito. Saan talaga? Doon sa dulo? Sa dulo te? So ayan guys, doon kami sa dulo. Yan. Punta kami sa dulong dulo. Dulong dulo. Ayan, may dala-dala tayong tubig. Yan. Okay. So, ayan sila. Hi! Mag-hi kayo sa aking vlog. Hi! So, ayan guys, mamaya na lang. Pag nasa dagat na talaga ako. Bye! So, ayan, nandito na kami. May barko dito, guys. Andito na po kami sa tabing dagat, mga loves. Shout out ka dyan, kuya. Nagbablog ako. Ayan. Yuyoko tayo dito. Si ate, dinaan ako dito. Ayan guys, meron ditong barko. Ayan. So ayan, nandito na ako sa dagat. Naliligo na ako ng dagat. Ayan o. Ang daming tao. Oh my God. So ayan guys, may nag-ano dyan. Ayan. Hoy, hintayin niyo ako! Saan kayo? Saan tayo? Saan? Ayan, meron ditong mga pambot sa ano. Napagod na ako. Ang bigat kasi ng dala ko. Diba? Ano ba yan? Hintayin niyo ako. Ayun guys, marami ditong naliligo. Hindi lang po kami ang naliligo dito. Is marami. Okay. Sabi ko sa inyo eh. Nandito kami sa tabing dagat. So mamaya, lusong na ako doon. Wow, ang ganda ng tubig. Hindi siya ano. May bato eh. Dito na oh. Dito na ba? Dito na. Ay, dito ko tayo ilagay. Ba?
Ayan guys, nandito yung tubigan namin. So ayan guys, kung makikita nyo, maraming tao dito. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, nandun pa marami doon tao. Ayan, kasi maganda dito maligo kasi ano. Ayan. Yun, ganda ng dagat. So ayan, maliligo ako mamaya guys. So ayan guys, naliligo muna ako. Manood kayo sa aking pag swimming. Ayan na ulan. So ayan guys, si Bibi Duen. Ayan, naligo. Andun sila kuya. Undo, Hinday, Matet, Bibi Joy, si Delphine. So yung isa kong anak nandoon guys. Ayan. Nandito kami. Yan, maraming naligo. Ayan. So, okay. Okay. Ayan. Ayan, pakitang tungkol, te. Ganyan mo lang, te. No, anak. Ayan, dunggan. Duen. Duen. Hi. Ayan, guys. Masaya yung baby namin, guys. Tang-tuwa. Ayan, guys. Oh. Ayan guys, manguha daw sila kinhason. So kami na lang dito. Yan, tangtuwa ang baby Dewey namin. Ayan. Ayan. Tangtuwa yan ang baby namin. So, nakita niya yung papa. Yan. So ayan guys, marami talaga ditong tao. Nandoon oh, ayan. Nag-urumpukan sa mga gilid-gilid. Opo. So ayan. Ano yan? Ayan. Ano yan? Ano yan? So ayan guys, sobrang saya ng mga anakis ko. Ayan. Oy! Huwag kayo mag-aaway. Ayun, meron din doon. 4 na liligo. Ayan yung negra ko. Ayan. So, ayan guys, mainit na siguro. Pwede na kami tumakas. Kasi yung dalawa nandoon. Punta kami doon. Ayan. Mababaw na dito. Yan. Si Bibi ha. Ayan, nakikita nyo yan. Marami naliligo. Yan. Andoon din sa ano, sa doon banda marami guys. Meron pa doon oh, sa dulo. Marami talaga ditong naliligo. Maganda kasi dito. Parang ano lang. Ate! Mura lang nigkuan ba? Burakay. No? Parang Boracay dito guys. Kung gusto nyo pumunta, grabe. Hindi kayo magsisisi. Magdala lang tayo ng ano, yung payong. O, dyan lang. Nagutom yon. So ayan, may pagkain kami doon sa ano. Dapat kinain nyo yung salad. Tinapon ng duwen eh. Wala na. Ay, sayang. Sayang yung salad guys. Mainit na. Masusunog na yung balat natin. Tingnan nyo guys ang balat ko. Diba? Hi, mag-hi ka sa aking vlog. Hello po. Subscribe my YouTube channel. Dali. Ayan guys, yung pamangkin ko. Tabat ching-ching. Ayan. Shh. Hawak ka dito, Drea, para di ka manunod.
Ayan. Lo. Hawa ka dito para Hanggang dito na yung tubig. Hi, Andre! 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 Mag-hi kayo sa aking vlog. Hi! Inday, nabasa na naman yung cellphone. Hi! Kuya Janjan. Wag ka ni maganyan kay mapasukan ng... Ayan, mayroon pang parating oh. Ayan oh. Yan si Duen. Yan si Duen, kitang putotoy. So ayan guys, mamaya update ko kaya pag nakauwi na kami. Ayan, bye. Mainit na. Bye.